Magandang araw mga guys. Ang menu po natin ngayon ay sinigang na bisugo. Ayan. Naglagay na po tayo sa ating kasalulo ng tubig. At ilalagay na rin po natin ang ating sibuyas at kamatis. Ayan. Lagyan po natin ng kaunting magic sarap. Kunti lang naman po. Ayan. Atin guys. At pag kumulo na, ilagay na po natin ang ating isda. Bago po ang lahat guys, huwag po natin kalilimutan mag-like and share at isubscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload na mga video. Thank you so much. Ayan, ilagay na natin ang ating gulay na kangkong. Napakabilis lang po lutuin ng ating menu ngayon guys. Sinigang na bisugo. Ayan. Napakasarap na isda. May namnam. At may kasamang gulay. Pakuluan lang po natin yan ng konti at maluluto na yan. Tikman natin guys, medyo kulang pa sa asin. Lagyan natin ng konting asin. Tikman po ulit natin kung tama na ang lasa. Ayun, napakasarap na guys. Ayan guys, luto na ang ating sinigang na bisugo. Ilagay na natin sa serving bowl ang ating ulam na sarap. Sabaw pa lang ulam.
Ayan guys, sarap ng ating isda, bisugo. Ayan, malamang po yan. Masarap, pati yung sabaw, ang sarap. Huwag po natin kalilimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel guys. Thank you so much.